Oo mga guys, nandito mga guys sa Rampi. Kausta kayo ay tubig dito sa tuwa. Hindi kasagkan yun ang tubig dito mga guys. No? Wala nang tayo tubig ng taon. Doha na ka, kapit na mo doha kasi manaw ay agas. So, kausta mo ka pagkausa tag duha ka balik. So, kani baning sudlan. So, natay mga kauban diri, ngawas. Kada dito. Oh, kabo na. Oh. Oh, kani nga tong tubigan. Ato ni nahinayan og dala. Ha. Kalau mo sa nung ay tiyabaw ang gigadaw kikinig tao din no. Ha? Tiyabaw ka. Tiyabaw na padagan para bare. Oh, sunod ka muna po na, ikaw man na rin. Oh, kaman na po. Ayo, iuli na dito lang pero hindi na. What? Diri pala ni gitaw diha na. Dili ra ni kay anak po na lahi man po na diya. Hoday. No malang ning dili mahapawong kay mahuman. Kuan dia, lulo. Royo no, TikTok. Nah, sa katong pagtaod ako diha. Pag uli na ko dito kahapon, wala na diha. Yung sarang Sige mo ni kan nga na pungin. Oh, balik ta balik kay napatay pamutang tubig. Aw, galon. So ta mga galon. Ako nari ang pinugpinta. Ano pang tubig? dalam pengenalan bagaimana gimana? Sarang ini mo kabira na eh. Duha. May palabian kay mabunong. Ibili na lang, rini, last na lang. Madana na, ugma lang po di kay. Sinawra na yung paliw, dagang priya. Di, sunod na inyo na po. Bili na mo sari. Dali dong kuharing usasa din dong. Pila ka bok sud sa kabira nimo? Kon siya? Ilang palabian? Sakto-sakto ra kon. Doon ka bita. Anak pre. Lagi doon na. Ha? Lagi doon na. Napa dua ka makali? Amo tanga ako kakuan. Oh guys, hanap ko guys.
Ang bato, sarkas pakilid. So, aguntan na ito mga guys. Ay, sa ano ni? Pamuntik agas dito sa tuwa. Ang masulban na ni. Kaya naman, hindi naman, hindi pa kayo mago. Napatay sa kabira no. Ang atong bira gahin na to mga kung si kadrapper. So napay sa kabira ito. Hindi na lagian. Ako last na. Ito sa ito. Kapila ko niya. Kapila pa rin dito. Ay, usa ka balik. Ha? Iwagan. Ha? Ito kung sila. Untung niya ba na? Ayun na. Matagak sa. Kaya bukat na po. Sakto rin. Tagunsi. Usa ka pila. Uno na naman. Katulong naman eh. Katulong baril na eh. Kaya takapin. Ha? Ha? Tinatarga na na ito, no? Ang katulong nga hapot na ito. Ngayon na po tayo last nga hapot. Wato na ito hapot na ito daan ito. Karang hindi na ito malangay niya. So, ito guys, makakuha na ito ng agas ato, no? Mabot na taon ng agas dito sa tuwa. Kaya, mga tao-taon rin, sa babong dapit, wala ito tubig. Ang naitubig ka rin dari ng dapit sa bus. Kuto ka din yung agas dari. Pag abot dito sa mga unahan, wala na yung agas. Ito makakuha na ng solusyon, no? Yung taon. Kung may mga motor, pinasaan na, grabe kakapoy kayo. So, ano lang takot mga guys, kaya kung nasarap itong di pagkawas dito, itong nainay kakot. So, nagang salamat sa mga yung subaybay sa akong vlog, no? So, paki-support na lang mga guys, no? Sa akong page at paki-follow. Sige, nagang salamat mga guys, ang susunod mga guys. Bye-bye, bye-bye.